Yun mga kauragon. May nantimura si Uragon ngayon. Ito yung driver to. Haging driver. Ayan. So, ayaw ko na mag-drive. Ayaw ko na mag-drive. Nakakatapos mag-drive. Kaming huli. Nahuli ako ng ano eh. Duwadaan ko pa ba ng Espanya? Ganitong oras wag kang dumaan doon. Di ba dumaan ako papunta doon? Oo, wag kang dumaan doon. Ganitong oras. Dumaan ako, nahuli ako doon. Ano? Lloyd 3. Kailangan ng permit. Oo nga eh. Pati pala doon sa ano, Santa Mesa, tinignan ko yung ano nila. Pero, lahat nila doon sa ano. Bawal na natin ito. Bawal na sila? Bawal din yun. Walang kumada. Kasi nga walang ano, walang reason yun. Sa ano, nagtimpuan ako eh, pagbuo ko ng Espanya eh. Ha? Ano pa talaga, alas 12 eh. Ganitong oras ako lumabas dito. Ano araw? Nalit yung ano? Nalit yung pahinante sa driver. Wala na akong ginawa. Ano na lang, sakpa na lang. Tapos matutulog pa ako ngayon. Yan. Tulog ito hanggang bicol. Eh, mag-a-adventure muna kami ngayon ni active driver. Bukas pala, pagdating namin doon. Mag-adventure muna kami. Iwanag to. Silaw man. Ano ito battery nito? Dalawa lang. Tatlo. Maliliit lang. Oh, yo. Kuya no, live lang. Tira. Parang ano yung ano no? Rino mo. Shoutout na pala kay Daniel Marco. Shoutout din kay RR Perez. Parang ano agad oh, mapupun niya agad. Kakalabas lang namin ang planta. Ito pala ko sa Reno no? Baka manipis na yan. No? Kaya nakaparada na yan dyan. Pag lumagpas ng konti dyan sa guhit na yan, kaklaman na yan eh. Basta na nga. Nakikita ka nun? Ticket! Pero hindi na ano, hindi na kinukuha nila yung sinsya. Ticket na lang. Ordinance naman yan. Bakit hindi pwede ko lang bayaran? Ayan. Tanaw pala ano namin. Punta yan yung ano, yung NLEX. Magkano pa ba ito? 2,000. Mahalan, pero okay naman sa ano kasi supermarket
Nasagot nila yun. Yun nga lang. Record ng lisensya. Saan ako dadaan ng oras doon? Eh, doon, gano'n din yung ano eh, yung nahuli ako dyan sa ano, sa may cemetery. Oras din. Ayan. Sa kabila na yan, ano, expressway, NLEX. Delikado yung mga bike na ano, no? Walang mga ilaw. Dapat mayroong mga ilaw yan. Mga reflector yung mga yan. May aircon pa ba ito? Wala na. Pare na may aircon. biglang pasok. Pasok na nga ito. Kala nila ano eh, walang dadaan, sila lang. Mahirap na ng motor din eh. Hindi man lang iba, hindi mo lang lilingon. Lingon muna bago ano, bago. Traffic yung ano, papasok ng tubig. Dito na kami sa Balinggawa. Akit pa tayo ng skyway. Alam mo, pwede dumaan ng skyway ito. Bababa kami dun sa ano, sa Alabang na. Mabilis pa ng biyahe pagka final na talaga dyan. Huli ka. Balik. Ayan yung skyway oh. Kaya nasaan tayo dyan. May magkakatawa na habang ka. Ayan, meron siyang parokyano. Yo! Uy! Ano yan? Ano yan? Wow. Ayaw mga lalaki na yan. Ito ng dump truck. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
through the highways till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go through the wastelands, through the highways till my shadow turns to sun rays. And on close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Through the highways till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go. Ay, traffic ang Santa Rosa. Ano ginagawa, tapos weekend daming uuwi, ano yan, may mga kargang kama sa bubong. So ito nga pala yung aso namin, no? May sikip na talaga, yung ano,
expressway sa ano. Sakyan. Wow. Ay, pau ba yan? Oo. Ade, shout out! Mga dalawa sigurong baso. Ang tawag yan sa ano? Car carrier. Car carrier. Bakit rin daw sahod yan eh. Aircon pa oh. Grabe oh. Oo. Puno ang boat niya. Bawa. Naipon talaga oh. Nagbas ka lahat oh. Seatbelt ka dyan. Hindi na matapos. Ni F. Ayun, papaliit nga yung kalsada dyan. So, dyan ka na kuya? Sige. Baka hindi ka komportable dyan. Kaya nga rito, makakatulog ako eh. Simple ka lang daw. Seatbelt ka, seatbelt. Okay na? Yan. Yung cellphone ko ba yan dyan? May aksidente yata na yun. May nakahasar dito sa ano. Bandang kanan. Yan. Tuloy mo lang yan. Up! Lalabas. Oh, yan nga oh. Aksidente. Palit.